Araling Panlipunan 4, Ikalawang Markahan, Module 5, Pambansang Sagisag, Pilipinas ay Tanyag, Milk Base Quarter 2, Module 5, Week 5. Natatalakay ang kahulugan ng pambansang awit at ng watawat bilang mga sagisag ng bansa. Milk Base Quarter 2, Module 5. Pansinin mo ang mga larawan ng mga bata. Saan ito karaniwang nakikita? Alam mo ba na isang alituntunin sa mga lahat ng pampublikong paaralan ang pagsali ng bawat mag-aaral sa pagtataas ng watawat o flag ceremony? Sumasali ka ba rito? Ano ang nararamdaman mo tuwing inaawit mo ang lupang hinirang? Ano kaya ang kahalagahang kaugnay ng mga sagisag na ito sa pagkakakilanlan ng Pilipino? Halina't basahin at unawain mo ang mga impormasyon na magbibigay sa iyo ng sapat na kaalaman para mas lalo mong maipagmalaki at mahalin ang mga sagisag ng Pilipinas. Lupang hinirang, ang pamagat ng pambansang awit ng Pilipinas. Isinasalaysay ng awit ang pakikipaglaban ng mga Pilipino para sa kalayaan. Ipinahahayag din nito ang pagmamahal sa bayan at ang kagandahang ipagtanggol ito sa anumang pagkakataon. Lupang hinirang, ang pambansang awit ng Pilipinas. Si Julian Felipe ang nagsahimig ng pambansang awit ng Pilipinas sa kahilingan ni Emilio Aguinaldo. Si Julian Palma naman ang nagsatitik sa pambansang awit. Noong Hunyo 12, 1898, unang pagkakataon na iniladlad ang watawat ng Pilipinas sa balkonahe ng mansions ni Emilio Aguinaldo. Ang himig ng pambansang awit ng Pilipinas ay ginawa ng pianistang si Julian Felipe sa kahilingan ni General Emilio Aguinaldo. Ang orihinal na komposisyon ni Felipe ay pinamagatang Marcha Filipina Magdalo. Tinugtog niya ito sa unang pagkakataon isang araw bago ang pagdeklara ng kasarinlan sa harap ng mga pinuno ng rebolusyon na nagkaisang aprubahan ito. Noong Hunyo 12, 1898, tinugtog ang komposisyon ni Felipe habang inilaladlad sa unang pagkakataon ang bandila ng Pilipinas sa balkonahe ng mansyon ni Aguinaldo sa Cavite. Pinalitan ng Marcha Nacional Filipina ang pamagat ng awit nito at agad na naging pambansang awit kahit wala pa itong liriko. Nang sumunod na taon, isang tula na may pamagat na Filipinas na bumagay sa komposisyon ni Felipe ang sinulat ng isang batang sundalo na si Jose Palma. Ito ang ginawang opisyal na lirikong pambansang awit. Noong panahon ng mga Amerikano, sinalalim sa Ingles ang liriko ng pambansang awit. Ang unang panagsasalin ay ginawa ni Paz M. Benitez ng Universidad ng Pilipinas. Gayunpaman, pinakilalang bersyon ang isinulat ni na Mary A. Lane
at Senator Camilo Osias na kinilala bilang Philippine Hymn. Kinilala ito bilang pambansang awit na may lirikong Ingles sa bisa ng Commonwealth Act 382. Noong mga taong 1940, nagsimulang lumabas ang bersyong Tagalog ng pambansang awit. Noong 1948, inaprubahan ng Kagawaran ng Edukasyon ang O Sintang Lupa bilang pambansang awit sa Filipino. Noong 1954, si Gregorio Hernandez Jr., kalihim ng edukasyon, ay bumuo ng komite para baguhin ang mga liriko ng pambansang awit. Nagawa ang bagong bersyon ng pinakamagatang Lupang Hinirang. Nagkaroon lamang ito ng kaunting pagbabago noong 1962. Sa bisa ng isang batas sa mga bagong pambansang sagisag ng Pilipinas noong 1998, nakumpirma ang bersyong Pilipino ang pambansang awit. Ayon sa batas, tanging ang bersyong Pilipino ng pambansang awit ang dapat gamitin ngayon. Ang saling kanta sa Pilipino ay dapat awitin ng ayon sa tugtog o komposisyon ni Julian Felipe. Dapat madamdamin ang pag-awit ng Lupang Hinirang bilang paggalang. Lahat ng umaawit nito ay dapat nakaharap sa nakaladlad na pambansang watawat ng Pilipinas. At kung wala watawat, ay nakaharap sa bandang tumutugtog o sa konduktor o taga-kumpas. Bilang pagpupugay, ilagay ang kanang kamay sa tapat ng kaliwang dibdib mula sa unang nota ng awit hanggang matapos ito. Mayaman ang kasaysayang pinagdaanan ng Lupang Hinirang bilang pambansang awit ng Pilipinas at mahalagang matutunan natin itong balikan. Hindi dapat makakaligtaan ng bawat Pilipino ang layunin ng pagkakalikha ng Lupang Hinirang na pag-alabin ang damdamin ng makabayan ng mga Pilipino. Sa panahong di pa taglay ng Pilipinas, ang wagas na kalayaan. Dapat alalahanin ng maraming bayani ang nagwis ng buhay upang makamtan natin ang tinatamasa nating kasarinlan. Watawat ng Pilipinas. Isa sa mahalagang simbolo ng bansa ang watawat ng Pilipinas. Tatlo ang pangunahing kulay nito: bughaw, pula, at puti. Ang bughaw ay para sa kapayapaan na mahalaga sa pag-unlad ng bansa. Ang pula ay para sa kagitingan na nagpapaalala sa matatag na kalooban ng mga mamamayan. Ang puti naman ay para sa kalinisan ng puri at dangal ng mga Pilipino. Ang tatlong bituin na kumakatawan sa tatlong pangkat ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ang unang bituin ay para sa Luzon na ang pangalan ay mula sa salitang Luzong na ginagamit sa pagtanggal ng ipa at darak sa palay. Ito ay sumasagisag sa kasipagan ng mga Pilipino. Ang ikalawang bituin ay para sa Mindanao na ang pangalan ay mula sa Danao o Lawa. Ito ay sumasagisag sa tungkulin ng mga Pilipino na pangalagaan at ingatan ang kalikasan gaya ng yamang tubig ng Pilipinas. Ang ikatlong bituin ay para sa pulo ng Visayas na ang pangalan ay mula sa salitang masaya. Ito ay upang laging kabakasan ng saya ang mga kilos at kalooban ng mga Pilipino. Ang araw sa gitna ng tatsulok ay sumisimbolo sa kaliwanagan ng isipan. Ang walong sinag naman ay kumakatawan sa walong lalawigan na unang naghimagsik upang ipagtanggol ang kalayaan ng bayan. Maynila, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Bataan, Laguna, Batangas at Cavite. Ang watawat ng Pilipinas ay natatangi. Naiahayag nito na ang bansa ay nasa digmaan kapag ang pulang kulay ng watawat ay nasa itaas habang nakawagayway. Ang watawat ng Pilipinas ay dinisenyo ni Emilio Aguinaldo. Ito ay unang tinahi sa loob ng 5 araw sa Hong Kong ni na Marcela Agoncillo, Lorenza Agoncillo at Delfina Herbosa Natividad. Niladlad sa unang pagkakataon ang watawat ng Pilipinas sa bintana ng bahay ni Emilio Aguinaldo noong Hunyo 12, 1898. Tandaan, ang pambansang awit at watawat ay mga sagisag ng ating bansa. Ang mga pambansang sagisag ay dapat nating ipagmalaki. Nakikilala ang ating bayan dahil sa kanyang mga sagisag.
Hanggang sa muli, ako ang iyong guro, Divina S. Antolin.